Magandang araw po sa ating lahat. It's a great privilege po na makatayo ngayon sa inyong harapan at maibahagi po ang salita ng Panginoon. Ngayong araw pong ito, gusto ko pong i-share sa inyo yung isa sa pinaka-favorite kong book sa Bible, which is yung Book of James. So, I encourage everyone to open our Bible in the Book of James, chapter 1, verses 19 to 27. Samahan niyo po ako sa pagbabasa ng salita ng Panginoon. In verse 19, "My dear brothers, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. For man's anger does not bring about the righteous life that God desires. Therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humanly accept the wrong planted in you, which can save you. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forget what he looks like. But the man who looks intently into the perfect law that God gives freedom, that gives freedom and continues to do this, not forgetting what he has heard, but doing it, he will be blessed in what he does." Now, in 26, "If anyone consider himself religious and yet does not keep a tight rein on his tongue, he deceives himself and his religion is worthless." In last verse 27, "Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this, to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself from being polluted by the world." So, salamat po sa pagkabasa ng salita ng Panginoon. And I want to share you a brief background po ng Book of James. Ang author po ng Book of James ay walang iba kundi si James din po mismo, the half-brother of Jesus. Now, yung mga time po nung si James ay sinusulat niya ito ay para po ito sa mga Christian na. Sinulat niya po ito sa mga taong nakakilala na sa Panginoon. And he encouraged every Christian to endure the pain during the trials. And ito lang, nalaman ko lang noon na nung si Jesus pala ay nasa Savior's time pa lang, si James pala ay hindi pa follower ni Jesus that time. But eventually, he became one of the leaders in church in Jerusalem nung nasaksihan niya yung muling pagkabuhay ng Panginoon. At kasama niya po si Paul sa paglilingkod noon sa church sa Jerusalem ng mga time na yun. Now, kung mapapansin rin po natin, yung Book of James and Book of Proverbs ay may pagkakahalin tulad silang dalawa. Bakit ko po nasabi? Dahil pareho po silang nag-i-encourage na yung mga tao ay to act like God's people. And ang focus nila is meron silang direct command to pursue a life of holiness. Yun po yung pinaparating ng mensahe o parang pagkakahalin tulad nila sa Book of Proverbs and Book of James. Yun po yung parang common pagkakapareho nila. Now, sa buhay natin bilang Kristiyano, maraming bagay ang dapat talagang maalis sa atin. Maraming attitudes, maraming behaviors na kailangan ay matanggal dahil tayo ay binago na ng Panginoon. May mga time na tayo nahihirapan, may mga time na hindi natin kayang tanggalin to, na kahit Christian na tayo ay dala-dala pa rin natin yung mga pag-uugaling ito. But, one thing na sinasabi dito ni James is, kaya pala natin kontrolin yung mga bagay na ito. And ngayon pong araw, gusto kong i-share sa inyo yung 3 bagay na method, kaya yung 3 attitude na pwede nating may apply sa buhay natin bilang mabuting lingkod ng ating Panginoon. So, we can have a good behavior
as a Christian by knowing these three attitudes. The first attitude that we must know is to have a good the first attitude that we must know to have a good behavior is that we can control our emotions. Now, in verse 19, sabi niya dito, my dear brothers. So, sinabi, my dear brothers, para kanino niya to yung sinasabi? Ito po ay para sa ating lahat. Sa atin ito sinasabi. Sabi niya, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become anger. For man's anger does not bring about the righteous life that God's desire. So, kailangan kaya natin kontrolin po yung ating mga emotions. So, nag-search ako sa dictionary sa Merriam-Webster about emotions. Ano nga ba yung emotions? Sabi dito, emotion is a natural instinctive state of mind deriving from one's circumstances, mood, or relationship with others. So, ito yung mga nararamdaman natin towards other people or sa ating mga nakakasalamuha. May mga nakakasalamuha tayo ng mga masayang tao. So, kapag kasama natin yung mga masayang tao, nagiging masaya rin tayo. Kapag nakakasalamuha natin yung taong puro galit na lang ang nararamdaman, parang ang dating is nahahawa po tayo sa mga ganong emotions nila. Now, why James reminded us to be quick to listen and slow to anger? Yan. Bakit nga ba nire-remind tayo ni James na maging slow to speak, slow to anger and quick to listen? Yan. Sinagot rin po yan dyan in verse 20. Because for man's anger does not bring about the righteous life that God's desires. Kapag tayo po ay nagagalit, kapag tayo po ay nakakaranas ng galit sa ating mga puso, hindi po natin nakokontrol yung ating mga emotions. May time na kapag tayo po ay galit, kung ano-ano po yung lumalabas sa ating mga labi, kung ano-ano po yung mga nagagawa natin. In which is, that is not the God's desire. Hindi po yan yung desire ng ating Panginoon sa atin. Kahit nasabi niya, kahit ang sinasabi ni James, kahit ihiwalay ninyo ang lahat ng karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan. Yan, ihiwalay daw po natin yung karumihan at yung pag-apaw ng kasamaan sa atin. Sa paanong pamaraan na tinanggap na natin yung salitang itinanim sa atin na makakapagligtas sa ating mga kaluluwa. Tinanggap na natin yung salita ng Diyos na alam natin na makakapagligtas sa atin. Kapag naalala natin na kapag tayo ay makakaramdam na ng galit, pero naalala natin yung salita ng Diyos, nakokontrol natin yung emotions natin. And which is nagli-lead sa magandang result na dapat mapapaaway ka na, dapat ganito na yung mangyayari. Pero hindi yun nangyayari dahil nakokontrol natin yung emotions natin. Yun yung nice na iparating ang salita ng Panginoon dito. Laging pinapaalala sa atin ng Diyos na kailangan sa bawat gagawin natin, sa bawat sasabihin natin, kailangan kontrolado natin ito. Kailangan isipin muna natin yung magiging yung magiging outcome nito sa mga nakakasalamuha natin. Amen. Kaya dapat bilang Kristiyano, kayang-kaya po natin makontrol yung ating mga emotions. Amen po ba? So the second attitude that we must know to have a good behavior is that we can control our actions. Let's read in the verse 22. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like. Ang Biblia po ay hinalintulad. Ang Biblia po ay ang sumasalamin sa ating buhay. Kagaya po ng kapag tayo po ay nasa church, nakikinig tayo ng salita ng Panginoon. Kung tayo po talaga ay nakinig at ginawa natin yung salita ng Panginoon, kayang-kaya natin makontrol yung ating mga ginagawa towards others. Halimbawa po ngayon sa mundong ito, hindi nasa makasalanan tayong mundo. May mga time na nadadala tayo. Talagang tayo ay
nadadala ng mundo pag may mga uso, pag may mga trending na alam naman natin na hindi kalugod-lugod sa Panginoon, pero nagagawa natin. Ano pong ibig sabihin nun? Sabihin po nun, hindi talaga natin naisa sa buhay. Hindi natin ginagawa yung salita ng Diyos. Remember the word intently. Ang ibig sabihin po ay with great effort and attention and concentration. Dapat po na sa tuwing nakikinig tayo ng salita ng Panginoon ay binibigyan natin to ng great attention. Dapat nagko-concentrate tayo. Dahil kapag ito po ay nasa buhay natin at ito po ay mismong ginagawa natin, kayang-kaya natin kontrolin at labanan kung ano man po yung takbo ng mundong ito. At sabi po sa kanyang salita, not forgetting what he has heard but doing it, he will be blessed in what he does. Pansinin po natin sa bawat command na sinasabi sa Bible, lagi itong may kalakip na blessing. Na kung gagawin natin yung sinasabi ng salita ng Diyos, we will be blessed. Mag-bless tayo at magkakaroon tayo ng mga gift na ninanais natin. Kaya sabi nga dun, sa lahat ng ating mga ginagawa, ating tatandaan na tayo ay tagatupad na gumagawa at hindi tagapakinig na lumilimot. Lagi po nating tatandaan na tayo po ay tagapakinig ng salita ng Diyos. Hindi lang tagapakinig, kundi ginagawa rin po natin ito. Sa gayon sa pamuhay po natin ang salita ng Panginoong Diyos, kayang-kaya natin kontrolin ang ating mga actions, ang ating mga ginagawa sa mundong ito. Hindi tayo basta madadala takbo ng mundo. Amen po ba? At ang pangatlo po na attitude that we must know to have a good behavior is that we can control our tongue. Basahin po natin sa verse 26, sabi dito, if anyone considers himself religious and yet does not keep a tight rein on his tongue, he deceives himself and his religion is worthless. Grabe, kung hindi natin napipigilan yung ating mga dila at sinasabi natin na tayo ay mga relihiyosong tao, walang kabuluhan yung ating pananampalataya sa Panginoon. Walang kabuluhan yung pagiging Kristiyano natin kung tayo mismo hindi natin napipigilan yung ating mga dila sa pagsasalita ng hindi kanais-nais. Sabi diyan, ngayon kung sinasabi natin na tayo ay mga relihiyosong tao, ngunit hindi natin pinipigil ang ating mga dila, dinadaya natin ang ating mga puso, magiging walang kabuluhan ang relihiyon na sinasabi natin. Magiging walang kabuluhan, walang kwenta ang pagiging Kristiyano natin kung tayo sa mga sarili ay hindi natin nababantayan yung mga lumalabas sa ating mga labi. May isang kwento po na meron isang babae, relihiyosong babae na sumakay sa jeep at nagdarasal siya. Hawak-hawak niya yung rosaryo niya at nakailang ulit siyang manalangin. Ngayon, nung bababa na po siya ng jeep kasi sa simbahan siya pupunta, ngayon nung bababa na po siya na magpapara na siya. Yung mamang driver po, hindi po narinig yung pagpara niya. Ngayon, sobrang inis nitong relihiyosong babaeng ito, nagalit siya at bigla niya na lang sinigawan yung mamang driver. Inagmumura niya. And nung nagulat yung mga taong kasama niya dun sa jeep, napatingin lahat sa kanya na, what? Parang kanina lang nagpipray siya pero bakit ganun yung lumabas sa bibig niya, binanggit ng mga dila niya ay hindi maganda. Just like us po sa ating pagsunod sa Panginoon, sinasabi natin na tayo ay tumanggap na sa Diyos. Sinasabi natin na tayo ay mga relihiyosong tao na. Pero yung mga nakapaligid sa ating tao, nakikita nila, naririnig nila na parang hindi ka Kristiyano, na parang masahol ka pa sa ibang mga tao. Yes, nangyayari po ito.
Kahit sa atin, sa mga sarili natin, aminin natin na kahit nakatanggap na tayo ng salita ng Panginoon, may mga time na hindi rin talaga natin napipigil yung ating mga dila. Now, nagiging walang kabuluhan po yung sinasabi nating relihiyon natin. Nawawalang kabuluhan po yung tinanggap nating kaligtasan sa Panginoon. Is worst pa po, mas nakakahiya dahil dala-dala natin yung pangalan ng Panginoong Jesus. Now, kung sinasabi po natin na tayo ay mga lingkod ng Diyos, kailangan po nakokontrol na natin yung mga bawat lumalabas sa ating mga dila. Kaya nga sa verse 27 ang sabi, kaya't pag-ingatan at pagsulikapan natin na hindi madungisan ng ating mga sarili sa mga makamundong bagay. Ang dami na usong mga words ngayon, ang dami na usong habit sa pagsasalita. Pero, come to think of it na tayo po ay binago na ng Panginoon. Na dapat nakokontrol na natin kung ano man po yung mga lumalabas sa ating mga labi. Sabi nga, ang dila ang pinaka-maliit na part ng katawan natin, but ito ay grabe, powerful. So, ini-encourage po tayo ng salita ng Diyos na let us use our tongue to bless someone, to speak blessing. Let us use our tongue to comfort someone. Dahil ito po ang nais na mangyari sa atin ng Panginoon. Now, sabi po ng isang author, si Ricky Maye, being a Christian is about living an inviting example. Now, I will ask of you, do we really live our lives as an inviting example? Nai-invite ba natin yung mga taong nakapaligid sa atin through our actions, bilang sa kung paano tayo mamuhay? Naiinganyo ba sila na sumama sa atin? Now, all of us here are experiencing trials, struggles, persecutions in our Christian living. And there is no exemption. Yes po, wala pong exemption. Lahat po tayo ay nakakaranas ng ito. Even I, naranasan ko po ang mga bagay na ito. But, we can overcome all of this by remembering and doing these attitudes. Number one is that we can control our emotions, that we can control our tongues, and we can control our actions toward others. So in this, we can be a living testimony to all the people who surrounds us. And as I end, as we read and study the letter from James, let us focus on those areas that he mentioned. Ano-ano po ito? Our actions during trials, our treatment to those less fortunate, the way we speak, and the way we speak and to relate to others. Let us allow James, and most importantly, let us allow Jesus. Let us allow Jesus to encourage us to do good according to the faith we proclaim. Yan lamang po. Maraming salamat po and God bless.